sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong morning sa ating mga kaaksyon. Sumasa inyo, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, Pangasinan nananatili pa rin sa Alert Level 2. Dagupan City sasailalim naman sa Alert Level 3 simula January 9. Border control checkpoint sa Pangasinan muling hihigpitan. Lingayen Mayor Leopoldo Batawil positibo sa COVID-19. Mga lalabag sa quarantine protocols pwedeng maharap sa reklamo ayon sa Provincial Legal Office. Bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan muling sumipa. Samantalang vaccination rate sa San Carlos City umabot na sa 66.45%. Para naman sa ating mga police report, 4 na kalalakihang nagnanakaw ng cable wires na huli. Lalaking hinuli dahil sa paglabag sa curfew na kumpiskahan ng baril. Para sa ulo ng ating mga balitang pambansa, 11 presidential at 9 na vice presidential bets pasok sa tentative list ng COMELEC. 15 PSG personnel nagpositibo sa COVID-19. Pangulong Duterte safe naman daw. Para sa ulo ng ating balitang pang-ibayong dagat, halos 1 milyong COVID cases sa isang araw na iulat sa US. At para naman sa ating balitang showbiz, Mel, sa text lang umano nakipag-break si kay Chris. Para sa ating balitang pampalakasan, Pacquiao, number 3 sa top 10 richest boxer. Muli DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Nananatili pa rin sa ilalim ng Alert Level 2 system ang lalawigan ng Pangasinan hanggang January 15. Matatandaan na inilabas ni Governor Amado Espino III ang Executive Order No. 001-2022 noong araw ng Miyerkules upang mapigilan ang posibleng pagkalat ng COVID-19 Omicron variant. Ang nasabing kautusan ay hindi nangangahulugang sasailalim ang Pangasinan sa Alert Level 3 system. Layunin lamang ng kautusan na malimitahan ang paggalaw ng mga taong hindi pa bakunado o hindi pa fully vaccinated, gayon din ang muling pag-reactivate ng mas mahigpit na border control checkpoints, pag-obserba sa venue capacity para sa mga pagtitipon at maging ng curfew hours na ibinalik sa 9 p.m. hanggang 4 a.m. Maliban dito, ang Dagupan City na inilagay ng Malacanang sa Alert Level 3 classification simula araw ng Linggo, January 9 hanggang January 15 dahil sa naitatalang dami ng panibagong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Ang nasabing desisyon ng palasyo ay ginawa matapos makapagtala ang Dagupan City kahapon ng 19 na bagong kaso ng naturang sakit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Samantala, tiniyak umano ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO na muling i-activate ang mahigpit na pagbabantay sa border checkpoints sa Pangasinan. Sa programang Say Pangasinan Natin, nabatid kay Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniked na sa nagdaang meeting ng Provincial Interagency Task Force, nagbigay umano ng commitment si PPO Director Colonel Richmond Tadina na muli nilang palalakasin ang checkpoint operation sa lalawigan. Kung maaalala, ayon kay Baniked, nagluwag ang kapulisan sa mga border control checkpoints sa probinsya noong Kapaskuhan upang bantayan naman ang mga simbahan at iba pang mga establishmento kung saan maraming mga tao. Samantala, sinabi pa ni Baniked na tanging valid ID at vaccination card lamang sa ngayon ang kinakailangang ipakita ng mga biyaherong dadaan sa mga itinalagang checkpoint areas sa Pangasinan. Hinggil dito, hinihintay umano ng Provincial IATF ang guidance ng National IATF kung muling ipapatupad sa lalawigan ang S-Pass registration ng mga biyahero. Matatandaan na hindi striktong naipatupad sa probinsya ang S-Pass application sa nakalipas na buwan bilang pagbibigay ng konsiderasyon sa Kapaskuhan.
Karagdagang balitang panlokal, positibo sa COVID-19 si Lingayen na Mayor Leopoldo Batawil. Ito ang kinumpirma ng alkalde kahapon sa isang Facebook post kung saan sinabi niyang lumabas na positibo siya sa naturang sakit matapos sumailalim sa RT-PCR testing. Sinabi ni Batawil na siya ay nakaramdam ng sintomas ng COVID-19 tulad ng pag-ubo. Bukod dito, wala naman umano siyang ibang malalang sintomas ng sakit. Agad na rin umano siyang nakipag-ugnayan sa mga contact tracers para sa mas mabilis na pagsasagawa ng karampatang hakbang. Sa ngayon umano ay naka-isolate siya at patuloy na nagre-recover. Nakiusap din ang alkalde sa lahat na seryosohin ang COVID-19 sa pamamagitan ng palagiang pagsunod sa mga umiiral na health and safety protocols tulad ng pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay at pag-obserba sa social distancing. Samantalang muling nagpaalala naman ang Provincial Interagency Task Force sa publiko na seryosohin ang quarantine protocols upang maiwasan ang lalo pang kumakalat na COVID-19 sa komunidad. Ayon kay Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniqued, maaaring maharap sa prosecution ang sino mang mapapatunayang lumabag sa mga alituntuning nakasaad sa Republic Act No. 11332 o ang Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Ang nasabing pahayag ay ginawa ni Baniqued makaraan ang viral na balita tungkol kay Gwyneth Chua o mas kilala ngayon sa bansag na poblasyon girl na lumabas sa kanyang quarantine hotel upang dumalo sa isang party sa poblasyon Makati noong December 23 at ilang araw matapos nito ay natukoy na siya ay positibo sa COVID-19. Kaugnay pa rin dito, dalawa sa naging close contacts ni poblasyon girl ay nagpositibo rin sa sakit at nagawa ring dumalo sa isang charity concert sa isang hotel sa San Juan, La Union. Hinggil dito, patuloy umanong inaalam ng Provincial IATF, particular ang Provincial Health Office, kung ang dalawang close contacts ni poblasyon girl ay dumaan sa Pangasinan at nagkaroon din ng pakikisalamuha sa ibang mga tao. Samantala mga kaaksyon, muli na namang sumipa ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan. Batay sa Daily COVID-19 Monitoring Bulletin ng Provincial Health Office o PHO hanggang January 5, lumundag sa 77 ang active cases sa probinsya, makaraang makapagtala ng 32 panibagong kaso sa parehong araw. Noong January 4, 18 ang bagong naitalang kaso. Hanggang nitong araw ng Miyerkules, nasa 35,684 na ang kabuuang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan, kung saan 34,384 ang nakarecover, habang nasa 1,223 naman ang kabuuang bilang ng mga nasawi. Samantala, kabilang naman sa top 5 watchlist ng PHO ang mga bayan ng Calasiao, Lingayen, Mangaldan at Bayambang, maging ng San Carlos City. Balitang lokal pa rin, umabot na sa 66.45% o 93,174 na individual ang fully vaccinated na sa San Carlos City. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa 76.41% o 107,133 naman ang nabakunahan ng first dose mula sa total eligible population sa lungsod. Matatandaang Marso nung nakaraang taon nagsimula ang vaccination program sa San Carlos City at wala pang isang taon ay umabot na sa halos kalahating porsyento ng target population ang nabakunahan na. Naging mabilis rin umano ang bakunahan sa lungsod dahil sa pagkakaroon ng maayos na sistema ng vaccination centers. Una na riyan ang pagkakaroon ng sariling vaccination system ng syudad. Pangalawa, ang pagtatalaga ng 12 vaccination sites para sa mas mabilis na pagbabakuna at pangatlo, ang patuloy na pagdating ng mga bakuna sa ating lungsod. Sa kabilang banda ay nangunguna rin ang San Carlos City sa may pinakamaraming nabakunahan mula sa pediatric population na edad 12 hanggang 17 na taong gulang na may 78.63% o 18,798 fully vaccinated at 88.98% o 21,272 na individual ang nabigyan ng first dose. Karagdagang balitang panlokal. Nakawala na sa anino ng iligal na droga ang 5 barangay sa bayan ng San Fabian matapos formal itong ideklara bilang drug-free ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa pangunguna ni Assistant Provincial Officer 3 Reynald Pokis,
kasama ang barangay drug clearing officer ng nasabing tanggapan ay iginawa ng Certificate of Drug Cleared Status sa barangay Bigbiga, Bolasi, Lipit Tumieng, Gumot at Tiblong. Aprobado ito ng Regional Oversight Committee on Drug Clearing noong November 16, 2021. Umaasa naman ang PDEA na sunod na ring malinis sa iligal na droga ang 24 na barangay ng naturang bayan. Wala umanong mangyayaring pagtaas sa singil sa kuryente ang Dagupan Electric Corporation at D-Corp. Ayon kay Attorney Randy Caspilan, ang tagapagsalita at legal officer ng D-Corp, mababa ang generation rate kapag ganitong mga panahon dahil malamig, kaya't asahan din ang mababang generation charge. At dahil malamig, mababa lamang din ang konsumo sa kuryente. Ayon din sa kanya, walang shortage ng kuryente. Sapat ang supply, maliban na lamang kung may magsha-shutdown ng planta o magkaroon ng unscheduled power interruption. Sa ngayon, wala pang generation rate para sa Enero at ang existing ay ang November at December billing na may generation rate na 5.687. Tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang pagtulong ng Dagupan Electric Corporation o DECORP sa power restoration sa Cebu, nakabilang sa mga dinaanan ng Super Typhoon Odette nitong December 2021 na. Ayon kay Attorney Randy Caspilan, legal officer at tagapagsalita ng DECORP, na kapag nagpadala sila ng 8 tao doon na binubuo ng 3 senior linemen at 3 lineman o linemen sa isang safety officer. Voluntaryo raw ang ang pagtungo doon ng DECORP personnel bilang pagtanaw ng utang na loob sa ginawa noong pagtulong din sa Pangasinan ng samahan ng electric companies ng Manalanta ang malakas na bagyong Gading, Cosme, Lando at iba pa. Nagdala din ng DECORP doon ng 3 truck na kinabibilangan ng 2 articulated truck at boom truck at isang medium-sized truck. Ang kanilang mga tao ay pinadalas ng Visayas Electric Cooperative o VECO sa Eastern Cebu, partikular sa bayan ng Liluan. Sa pinakahuling data na ipinalabas ng VECO, 30% pa lamang ang na-restore doon na power supply at sa katunayan nasa 12 araw na doon ang DECORP Group. Ayon kay Caspilan, hindi inasahan na magtatagal pang pananatili doon ang kanilang mga tao dahil talagang matindi ang pinsalang idinulot ng bagyong Odette sa naturang lugar. Kasi iba kasi yung iba yung nadatnan nila, mukhang talagang devastated, pati mga poste na concrete nabali sa gitna, so ganun siya kalakas. Pagka ganyan kasi nagtatayo ng bagong poste lahat, hindi huhugutin tapos yun din ang ibabalik mo, hindi. So mag-string ng bagong line and then i-withdraw mo yung natumba. Ganun kahirap. Sa ngayon ay tinututukan umano na ma-energize ang main line at susuyurin ang mga bahay-bahay upang tulungan silang maibalik ang supply ng kuryente sa kanilang mga lugar. Mananatili doon hanggang sa makaya na raw ng VECO na i-restore ang power supply sa lugar. Target nilang ma-energize ang 80% ng nasasakupan hanggang nitong January 31. Tiniyak naman niyang sapat ang bilang ng kanilang mga tauhan maski pa nagpadala sila ng mga tao sa Cebu sa power restoration doon. Ayon sa kanya, marami ang lineman contingent ng DECORP at isang grupo lang ang ipinadala doon. Ang VECO ay pangalawa sa Meralco na may pinakamalaking consumer ng kuryente. Umaasa ang D-Corp na matutuloy na ngayong taong 2022 ang planong pagpapatayo ng solar plant. Ayon kay Attorney Randy Caspilan, taong 2017 pa ito pinayagan ng Energy Regulatory Commission o ERC. Subalit dahil sa ilang technical details at legalities pang inaayos at itong pandemya, naantala rin ang pagdala ng mga materyales. Sa panig naman aniya ng D-Corp ay 100% na silang handa dahil nandoon na sa location sa bayan ng Santa Barbara ang mga kinakailangang gamit at equipment. Inaasahan aniya nilang maisasagawaan na ito upang makatulong sa pagbibigay ng sapat na supply ng kuryente lalo na sa tag-araw. Ayon kay Caspilan, wala rin kasing ibang susuplayan ng kuryente ang solar plant na ito kundi ang mga consumers din ng D-Corp. Sa kabilang dako, sinabi rin ni Caspilan na tuloy-tuloy ang preventive maintenance na ginagawa nila, kabilang na ang paglilipat ng mga poste ng kuryente sa mga lugar kung saan may ginagawang road widening projects ang DPWH.
Samantala mga kaaksyon, nagmistulang abo na lamang ang natira sa mga ari-arian ng 4 na pamilya sa bayan ng Mangaldan matapos ang pagsiklab ng sunog kahapon January 6. Ayon sa isang residente, sumiklab ang sunog pasado alas 4 ng hapon sa Anyani Road, Barangay Bunlag, kung saan naputok o natupok ang bahay ng mga biktima. Naapula ang sunog matapos ang pagresponde ng Mangaldan BFP at wala namang naitalang nasawi sa naturang insidente. Samantala, 3 individual ang nagtamo ng minor burns at agad naman itong nalapatan ng paunang lunas. Patuloy pa ring inaalam ang sanhi at danyos ng sunog sa nasabing lugar. At para Aksyon Radyo. Police Report. Police reports, arestado ang 4 na kalalakihan habang nagnanakaw ng cable wires sa bayan ng San Quintin. Nagpatrolya ang security guard na si Froilando Mercado, residente ng Purok 7, Barangay Giling, Rosales, Pangasinan. Sa bahagi ng Barangay Alak nang namataan ang 4 na kataong pinuputol ang cable wires ng telecommunication company na kanyang pinagtatrabahuan. Agad naman niya itong naiulat sa pulisya. Sa pagresponde ng mga pulis, na aresto ang mga suspect na sina Noli Espirito, driver ng Network Cabling Services, residente ng Paco, Manila, Joshua Eric Inocencio, lineman, residente ng Barangay Culiat, Quezon City, Axel Baloloy, lineman, residente ng North Fairview, Quezon City, at Ave de Luna, helper at residente ng Barangay Inocencio, Cavite City. Nakumpiska sa pangangalaga nito ang 5-span copper cable ng Digital Idol Cable, 300 pairs ng 250 meters na copper cable, 20 pairs ng 15 meters na copper cable, idle cable, na nasa mahigit 110,525 pesos ang halaga, isang extension ladder, bolt cutter at SUV. Nakatakda ng sampahan ng kaso ang mga suspect. Samantala, nasita naman ng mga pulis ang isang lalaki dahil sa ginawang paglabag sa umiiral na curfew hours sa bayan ng Asingan. Nagpapatrolya ang pulisya pasado alas 12 ng hating gabi sa Sitio Sinapog, Poblacion East, Asingan, nang matsyempohan ang nakamotorsiklong si Claudio Mejia III na residente sa barangay. Kuminto ito na makita ang mga pulis. Nilapitan nila ito at sinabihan hinggil sa kanyang paglabag. Kinapkapan nila ito at doon nakumpiska ang caliber 45 pistol na may sirang serial number. Isang block holster para sa caliber 45 na nasa kanyang itim na sling bag. Nakatakda na itong sampahan ng paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulatory Act. Sa ating pagbabalik mga kaaksyon, 11 presidential at 9 na vice presidential bets pasok sa tentative list ng COMELEC. Pangulong Duterte ligtas pa rin umano sa COVID-19 matapos magpositibo ang 15 PSG personnel. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Aksyon Radyo Balita. .39 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami pa rin ang inyo pong mga tagapagbalita. Ako po si Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman.
Para naman sa ating balitang nasyonal, 11 presidential aspirants ang nakapasok sa pinakabagong tentative list ng Commission on Elections o COMELEC para sa 2022 elections, kung saan nabawasan ito mula sa naunang 15 katao or 15 kandidato mga ka-aksyon. Para naman sa vice presidential aspirants, nananatili itong siyam base sa latest list na inilabas ng COMELEC ngayong Huwebes. At narito ang tentative list ng tatakbo sa pagkapangulo: Belia Ernie, si Arcega Gerald, Eliode de Guzman, Isko Moreno Domagoso, Norberto Gonzales, Sping Lacson, Faisal Mongandadato, Bongbong Marcos, Jose Montemayor Jr., Manny Pacquiao, Leni Robredo. Ang mga aspirante naman na hindi nakapasok sa latest tentative list subalit unang napabilang sa listahan ng COMELEC ay sina Andres Hilario, Danilo Lihay-Lihay, Maria Aurora Marcos at Edgar Niez. Ang listahan naman para sa tatakbo ng pagka-vice presidente ay sina Lito Atienza, Walden Bello, Rizalito David, Sara Duterte, Manny Lopez, Doc Willie Ong, Kiko Pangilinan, Carlos Serapio at Vicente Soto. Samantala, 15 miyembro ng Presidential Security Group o PSG ang nagpositibo sa COVID-19 test ayon kay PSG Commander Colonel Randolph Cabangbang ngayong kahapon, araw ng Huwebes. Binanggit din ni Cabangbang na ang nagpositibo sa test ay mga fully vaccinated na kontra COVID-19 at hindi ito na-expose kay Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi umano sila nagkaroon ng contact kay Duterte dahil nanggaling lamang ang mga ito sa holiday break. Dagdag pa ni Cabangbang, matapos sumailalim ang mga ito sa mandatory quarantine matapos ang 7 araw, sila ay isinailalim sa RT-PCR test at 15 sa mga ito ang nagpositibo. Nilinaw naman ito na hindi sila nakadetail kay Duterte. Fully vaccinated na rin umano ang mga ito at asymptomatic hanggang sa ngayon. Tinayak naman ni Cabangbang sa publiko na ang mga nasabing PSG personnel ay naalagaan at nabigyan na rin ng medical na attention habang patuloy ang mga ito sa pagsunod sa health and safety protocols. Samantala, sinabi naman ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na lahat ng itinakdang health protocols ay kanilang mahigpit na ipinatutupad upang masiguro na ang Pangulo ay mananatiling ligtas sa COVID-19 habang ginagampanan nito ang tungkulin bilang Commander-in-Chief. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat, nakapagtala ng global record ang Amerika sa pagkakaroon ng 1 milyong bagong kaso ng COVID-19 na naiulat nitong araw ng Lunes batay sa tali ng Reuters, kung saan walang nakikitang pagbagal sa pagkalat ng Omicron variant. Pumalo naman sa 50% ang mga isinugod sa ospital nitong nakaraang linggo na kasalukuyan ay lumampas na sa 100,000 base sa Reuters analysis. Sa kabuuan, 486,000 cases ang daily average sa bansa nitong nakaraang linggo, kung saan 978,856 ang bagong impeksyon nitong Lunes ay mga kasong naitala noong araw ng Sabado at Linggo, kung kailan maraming estado ang hindi nagulat. Tinataya namang 95.4% ang kaso ng COVID-19 sa Amerika ay Omicron variant. Ito ay batay sa pahayag ng US Centers for Disease Control and Prevention o CDC nitong araw ng Martes. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Naman sa ating balitang showbiz, sa mga nagpahayag ng simpatya at nagpaabot ng dasal kay Chris Aquino sa post niya sa Instagram tungkol sa pagkumpirma niya sa paghihiwalay nila ni Mel Sarmiento, na mumukod tangi ang message ni Casey Montero. Sabi nito, "Praying for you, Chris. If I could help, I would. If I know we're not close, but that shouldn't matter. If you need help, if you need me for anything, let me know." Sabi po ni Casey Montero. Marami ang pumuri kay Casey Casey, may napaluha pa nga dahil hindi nga sila close ni Chris, pero ito ang and his
offering help at sabihan lamang daw siya. Comment ng mga netizens, sweet and good person si Casey. Malaki ang puso at nice raw ang message kay Chris. May message rin si Senator Kiko Pangilinan kay Chris at sabi nga, praying for the miracle of physical and emotional healing. Nag-post din si Congresswoman Vilma Santos Recto na you take care, Cristita. God bless and we love you, sabi ni Vilma Santos, mga kaaksyon. As of yesterday, may 18,806 comments na ang post ni Chris at may mga taga-showbiz na hindi niya kilala pero nagpaabot ng prayers at encouragement for strength sa pinagdaraanan niya ngayon. Wish nila sa pagbabalik ni Chris from abroad ay mataba at magumaling na siya. Sabi kasi ni Chris, she's flying abroad for further diagnostic test. May mga nagbiro rin na hindi na nila bati si Mel Sarmiento dahil sa ginawa kay Chris Aquino at hindi nila mawari ang rason nito sa pakikipaghiwalay kay Chris lalo na through text lang. Dinamay pa raw nito ang isang kilalang bilihan ng damit, ang pagpunta sa mall at ang barber na gumupit sa kanya. Aksyon Radio. Sports News. Yan kasi bakit sa text lang? 7:45 ang ating oras at ngayon sa ating balitang pampalakasan, muling napasama si Manny Pacquiao sa listahan ng pinakamayayamang boksingero sa buong mundo. Retirado na si Pacquiao sa boxing at nakasentro ang atensyon nito sa buhay politika sa kasalukuyan. Matatandaan bilyong-bilyon ang kinita ng 8th Division World Champion sa mahigit 2 dekadang karera nito sa boxing. Kaya naman sumampa ang Pinoy champion sa top 10 richest boxer of all times base sa mga nalikom nitong salapi mula sa kanyang mga laban at endorsements. Nasa number 3 spot naman si Pacquiao sa listahan, tangan ang kabuang 163 million euros o mahigit 9 billion pesos na kinita sa kanyang boxing career. Milyones naman ang kinita ni Pacquiao sa tuwing sumasalang ito sa laban. Isa sa pinakamalaki ang kinita ni Pacquiao sa blockbuster fight kaya undefeated American fighter Floyd Mayweather Jr. noong 2015 kung saan lumasap ang Pinoy Pug ng unanimous decision loss. Sa kabila ng kabiguan, tumabo ng milyones si Pacquiao sa naturang laban mula sa fight purse hanggang sa pay-per-view buys na bumasag sa record sa mundo ng boxing matapos maglista ng 4.4 million pay-per-view buys. Nasa unahan ng listahan si Mayweather na may kabuang net worth na 400 million euros o mahigit 22 billion pesos habang pumapangalawa naman si George Foreman na may 222 million euros o katumbas ng 12 billion pesos. 7:47 ang ating oras mga ka-aksyon. Bago ho tayo magpaalam, Action Claire, kaway-kaway ho muna tayo sa ating mga listeners and viewers. Sige, mauna ka. Ayan, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Good morning po, good morning. Action morning po kay Ma'am Delia Cabais, kay Ma'am Precious Gem, kay Ma'am Belia Bel Jimenez at kay Sir Salvamar Cancino. At ganoon na nga rin kay Ma'am Nafora Ernie. Good morning po, watching from Taiwan Kano. Good morning din, ayan. Good morning din kay Melinda Supan. Kay Ma'am Rosario Montemayor Passion, kay kay Sir Ben Gabho Villanos, kay Ma'am Zoraida at kay Sir Dave Hugo Olanda. Yan, mga avid listeners natin yan sa Action Radio Pangasinan. And patingin din natin si Ma'am Mari Lumalanum at saka si Sir Salvamar Cancino. Yes, at saka si Sir Silva ng Barangay Bantug, Asingan, Pangasinan, mga ka-action. Alright mga ka-action, inyong natunghayan, napakinggan ang kalipunan ng mga balitang nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM Action Radio Pangasinan. Nakasama ho natin sa ating pong Master Control si Action Conrad Alvarez. At sa News Department naman po nakasama natin si Action Dag Tibakay. Sa ngalan ho ng amin pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer, kami naman po ang inyong naging tagapagbalita Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.